series ng pag-aaral ay ito ay nasa unang sulat ni Juan or the first epistle of John. Tulad ng aming pinangako sa inyo, masisimulan natin yan ngayong buwan ito. Kaya buksan ninyo ngayon ang inyong mga Biblia sa 1 John, sa unang sulat ni Juan. At pinamagatan ko po ang ating pong full series na ito, magiging buong serye ng ating pag-aaral na That Our Joy May Be Full. Lahat tayo rito ay gustong maging masaya, di ba? Wala naman siguro sa atin dito na may matinong pag-iisip na gusto niyang mamuhay sa kalungkutan at puro kabigatan sa kalooban. Lahat tayo rito nais nating maging masaya. Hindi ba? Pero, iba't iba ang mga nagpapasaya sa atin. May mga bagay na nagpapasaya sa isang tao na hindi nagpapasaya sa isa. May mga bagay na nagpapasaya sa kanya, na sa kabila naman ay hindi. Ang ibig sabihin, iba-iba yung source of joy. Kung ikaw ay isang negosyante, ang kagalakan mo ay makita na ang iyong negosyo ay umuunlad at gumaganda ang takbo nito. Kung ikaw ay empleyado, hindi lang yung kagalakan mo ay ma-recognize ang iyong pagpapagal, kundi magkaroon ka rin ng magandang sweldo. Kung ikaw ay estudyante, ang kagalakan para sa iyo ay makakuha ka ng magandang marka sa iyong mga pagsusulit sa exam at paging sa buong panahon ng pag-aaral mo. Kung ikaw naman ay isang manlalaro, nais mo at ang kagalakan para sa iyo ay manalo sa bawat kompetisyon na iyong sinasagihan. Kung ikaw ay isang magsasaka, ang kagalakan para sa iyo ay magkaroon ng isang masaganang ani. Pero bilang isang Kristiyano, bilang mananampalataya, ang kagalakan natin ay hindi nakabatay sa mga bagay na panandalian at mga bagay na lumilipas. Kundi ito ay nakabatay sa mga permanenteng dahilan. Our joy as a Christian is not based on the things that are temporary or transient, but on the things that are permanent. Isa sa mga dakilang pagpapala na tinanggap ng isang totoong Kristiyano ay ang kaligtasan. Ang buhay na walang hanggan. Alam natin na ang lahat ng tao sa bawat henerasyon, sa bawat lahi, sa bawat wika at lipi ay makasalanan. At dahil sila'y makasalanan, dahil tayo'y makasalanan, tayo'y hahatulan ng isang matuwid na paghatol mula sa isang matuwid na Diyos. Roma Kapitulo 3, talatang 23. Alam natin na sinasabi dyan, lahat ay nagkasala at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Roma Kapitulo 6, talatang 23, sinasabi ron, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang ibig sabihin ng kamatayan doon ay walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos kasama ng walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Kaya nga, mga kapatid, kung ang isang tao ay tumanggap ng kaligtasan, siya'y nasagip sa isang napipintong kapahamakan, hindi lang ito kamangha-mangha, ito ay mabiyaya at malawalhating pagpapala. Ang layunin ng pagsusulat ni Juan sa kanyang unang sulat ay para tulungan tayong maintindihan na ang pagpapala ng kaligtasan ay isang totoong dakila at maluwalhati. Yan po ang gusto niyang ibigay sa atin na dahilan. Ayan ang purpose niya. Para ipakita na may kagalakan para sa isang taong naiintindihan niya na siya'y ligtas. Sa chapter 1 verse 4, ito ang nakasab na mababasa natin. Isinusulat ko ito sa inyo upang ang inyong kagalakan ay maging lubos o maging ganap. Sa wikang Ingles, New King James Version, that your joy may be full. Sa chapter 5, verse 13 ng 1 John, ito mababasa natin.
natin, isinusulat ko ito sa inyo na kayo na mga nanampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos upang malaman ninyo na kayo'y may buhay na walang hanggan. Ang goal po ni John sa kanyang epistle ay bigyan ng kagustuhan at kapuspusan ang kagalakan ng isang tao. Inaangkin niyang siya'y mananampalataya at merong buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. The starting point of joy is through faith in Christ. The road to joy lies in the way of abiding in Christ, deepening of faith in Christ, increasing of knowledge about Christ, and attaining full assurance that in Christ we have a strong reason to have a joyful life. Na bago natin tingnan sa mas detalyeng paraan ang sulat na ito, magkakaroon muna tayo ngayon ng tinatawag na introductory lesson or information patungkol sa aklat. Mahalaga po na maintindihan natin yung tinatawag na context or setting. Di ba? Mahalaga yan. Ang totoo, maraming mga bumabasa ng Biblia, nagkakamali sila sa kanilang pag-i-interpret dahil inaalis nila yung isang napakahalagang prinsipyo ng pag-unawa sa Bible. Ano yun? Knowing the context. Knowing the setting. Mahalaga yun. Sapagkat ang isang salita ay pwedeng maraming kahulugan. Pero tandaan nyo, ang kahulugan ng isang salita sa Biblia, malalaman natin kung anong kahulugan, kung malalaman natin kung ano yung nasa isip kung may akda nung isinulat ng salita. Let me give you an example. Ewan mo kung narinig na ninyo itong ganitong salita. A baked apple produces strong irritability. Baked apple produces strong irritability. Now, tingnan nyo maigi, anong ibig sabihin? Baked apple produces strong irritability. Ngayon, pwede natin intindihin yan. Imagine natin, if we can do some imagination at gumawa tayo ng sariling explanation. Siguro ang ibig sabihin nun, merong allergic reaction kapag ka ikaw ay kumain ng isang apple pie. Pwede, ba? Kasi a baked apple produces strong irritability. Or pwede rin naman, siguro kapag yung isang apple, ginawa mong binake mo, nawawala yung mga vitamins niya, kaya nagbibigay ng irritability. Pwede rin ganun, di ba? Pero nice to sabihin sa inyo mga kapatid, pwede magbago ang kahulugan ng salitang yan, batay sa kung sino ang sumulat at kung saan ito ay sinulat. Kung ito ay isusulat ng isang tao na nakatira sa New York City, magbabago ang kahulugan niya. Alam niyo ba? Alam niyo ba na ang New York City ay, ang nickname niya ay Big Apple? Ha? Tinawag yung Big Apple. Nagsimula yan noong 19th century na ang New York City ay tinawag na Big Apple. Na bakit? Yung apple, noong mga panahon yan ay isang desirable fruit. Eh sa panahon natin ngayon, ang apple ay isa lang sa mga prutas. No? Pero noon, desirable yan. Ang point doon, karamihan ng mga Amerikano sa Amerika gusto nilang makarating sa New York, doon magtrabaho at doon magnegosyo. Kasi very desirable ang place na yan. And even in our time, everybody wants to go to America, and one of the places that people want to go in America is New York City. Big Apple. Pero pagdating daw ng tag-init, mainit daw talaga sa New York, kaya malakas ang demand ng kuryente, malakas ang demand ng electricity, at saka ng air condition, tumataas ang mga expenses ng mga tao, medyo malakas ang gastos, nakakairita. Kaya nga, pag pinag-usapan yung pagka-sinulat niya ng mga taga-New York, sabi nga, Big Apple produces strong irritability, ay ibig lang ibig sabihin, isa lang ibig sabihin niya, summer. Nakita niyo? Iba ang kahulugan ng salita batay sa kung sino ang sumulat at kung ano, kung nasaan siya sumusulat.
Ganun natin dapat titingnan ang salita ng Diyos para maintindihan natin ito ng lubos. Alamin natin ang historical context. Alamin natin ang nasa isip ng may akda. Bakit ganito ang mga salitang lumalabas sa kanyang labi? O maaaring ba't ganito ang kanyang pagkakasulat dito? So, kung kulang tayo sa kaalaman sa historical context, madalas nagkakamali tayo sa pag-interpret ng Biblia. So, tingnan natin ngayon ang tatlong bagay. So, una, tingnan natin who wrote this epistle, and then to whom it was written. What was the purpose of this epistle? Now, yung title po ng aklat na ito ay 1 John. Di ba? The first letter of John, the first epistle of John. Pero pag binasa nyo, yung pong 1 John, 5 chapter lang yan, hindi nyo mababasa yung pangalan niya dyan. You cannot find the name John anywhere. Where did we get the idea that John was the one who penned this letter? Ano ba? Binasa mo yung mga sulat ni Pablo, binabagay ko yung pangalan niya, akong si Pablo. Si Pedro, akong si Pedro. Si Santiago, akong si Santiago. Pagdating dito, wala namang binanggit ang pangalan niya. Dire-diretso siya sa kanyang pagsasalita. Paano natin ngayon malalaman na talagang siya nga ang sumulat nito? Meron tayong tinatawag una sa lahat na external evidence. Anong ibig sabihin ng external evidence? Evidence outside the letter. May mga nagsasabi sa labas ng aklat na ito na si Juan talaga ang sumulat. Una dyan ay si Polycarp. Si Polycarp ay isang Christian leader in Asia Minor who died as martyr around 155 AD. Siya ay naging alagad ni Juan at kanyang binabanggit sa kanyang mga sulat na hanggang ngayon ay nakapreserve na si Juan mismo ang sumulat nito. Pangalawa, si Irenaeus. Siya ay disipulo naman ni Polycarp. Considered as the first theologian in the early church, in one of his writings, he quoted 1 John chapter 2 verse 18 and he told that it came from John. So yung mga tao na maaaring ka-contemporary ni John, maaaring naabutan siya, mabata pa sila, ay nagsabi, itong sulat na ito ay galing sa kanya. External evidence ang tawag doon. Pero meron din tinatawag tayo internal evidence. Ano ba yung internal evidence? The evidence within the letter itself. Mga ebidensya mismo na makikita natin doon sa sulat. Una-una, mapapansin natin, pag binasa natin ang kabuuan ng 1 John, na may akda, kilala niya si Jesus personal. Hindi lang nakilala si Jesus na kanyang tagapagligtas at Panginoon. Personal siya, mayroong encounter kay Jesus. Tingnan nyo, ang talatang chapter 1 verses 1 to 3. Yung buhat sa pasimula na aming narinig, nakita, na ng aming mga mata, aming napagmasdan, aming nahipo, ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. At ang buhay na ito ay nahayag aming nakita, aming pinatotohanan, at sa inyo'y aming binabalita, ang buhay na walang hanggan, na kasama ng Ama, at sa amin ay ipinahayag. Ipinahayag namin sa inyo yung aming nakita at narinig upang kayo rin naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. At tunay na ang ating pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. Pinabanggit niya yung mga salitang nakita namin, napagmasdan namin, nahawakan namin, nahipo namin. Ibig sabihin, ang may akda nito ay mayroong personal na encounter kay Kristo. Pangalawa, mapapansin natin na mayroong tinatawag na parallels between 1 John and the Gospel of John. Na wala nang kaduda-duda na ang Ebanghelyo ayon kay Juan ay isinulat mismo ni Apostle John. Pero ito hindi binanggit kung si John nga ba ang sumulat. Pero papapansin natin, pag ikinumpara natin ang mga sulat nilang pareho, makikita nyo na mayroong tinatawag na sa Tagalog ay pagkakawangkit o parallel. No? At ito'y nagbibigay ng suggestion na isa lang ang may akda ng dalawang aklat na ito. Isa sa mga
ay, kung mababasa ninyo ang 1 John, yung purpose ng pagkasulat ay sinabi sa huling bahagi ng aklat. Yung the Gospel of John, ang purpose ng pagkakasulat ay sinabi rin sa huling bahagi ng aklat. Tingnan natin. Sa 1 John chapter 5, that is the last chapter of this letter. Verse 13. Sabi dito, ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo upang inyong malaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan sa na inyong nanampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. Okay? Pumunta tayo ngayon sa the Gospel according to John. Sa chapter 20, verse 31. Chapter 20, verse 31. So halos nasa huling bahagi na rin. Ang sabi rito, ngunit ang mga ito ay isinusulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesucristo ang anak ng Diyos at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay na buhay sa kanyang pangalan. So makikita natin yung parallelism. Isa pang bagay dyan na hindi ko na lang babasahin, meron din nakita ko dyan na paraklit. Yung kung salitang paraklit ay isang wikang Griego na ang ibig sabihin ay to cast alongside or advocate. Ito po ay makikita nyo lang ang salitang yan dito sa 1 John chapter 2 verse 1 actually, at sa John chapter 14 verse 16, verse 26, chapter 15 verse 26, chapter 16 verse 7. Siya lang ang gumamit ng salitang paraclete upang bigyang patunay sa atin na ang sumulat ng The Gospel of John at ng aklat na ito na ating pag-aaralan ay isang tao na. Pangatlo, doon na pala. The title Son of God is found frequently in this epistle and in the Gospel of John. Yung salitang Son of God, si Kristo ay anak ng Diyos. Dito niyo po mababasa madalas yan sa aklat na ito at doon sa Gospel of John. Di lang yun. Pero tinatawag pong parallel terminology. Now, we have no time to discuss everything. But let me just give you an example. Parallel terminology. 1 John chapter 1 verse 4. Saan yung verse yung mga Bible? 1 John chapter 1 verse 4. So, ito lang tayo ng buklat ngayon, ha? Mga kapatid, 1 John chapter 1 verse 4. Okay, nakita nyo na? Ito. Isinusulat namin ang mga bagay na ito upang ang aming kagalakan ay malubos. Tingnan natin ngayon sa John chapter 16 verse 24. John chapter 16 and verse 24. Ito ang sabi. Hanggang ngayon, wala pa kayong hinihinging anuman sa pangalan ko. Kayo'y humingi at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Pansin niyo yung salita, ang kagalakan ay malubos. Dito niyo makikita yan sa dalawang aklat na ito. So, ang punto rito mga kapatid, walang kaduda-duda na ang sumulat dito ay si Apostol Juan. Pumunta tayo sa pangalawang seksyon. To whom it was written. To whom it was written. First of all, brethren, he was clearly writing to professing Christians. Siya ay sumusulat sa mga nagsasabing Kristiyano na. 1 John chapter 5 verse 13. Isinusulat ko ito sa inyo na kayo na mga nanampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos upang malaman ninyo na kayo'y may buhay na walang hanggan. So, kinikilala rito ni Juan na yung kanyang mga sinusulatan ay nagpo-profess na sila'y mga mananampalataya ni Jesus. Okay, pangalawa. He was writing to someone or to a group of people who have close relationship with Him. Hindi ng mga mananampalataya. Mga tao na maaaring may malapit
And this could be the reason why he was not compelled to identify himself to the recipient. Di ba kapag ikaw ay sumusulat sa isang tao hindi ka naman well acquainted sa kanya o hindi ka naman niya kilala, ipapakilala mo yung sarili mo. Ako, si Eboy, ay sumusulat sa inyo. Tama ba? Pero kung masyado mo nang kilala yung mga tao yan, kilala mo na, hindi mo na kinakailangan sabihin yun. Dahil, parang nagkakaintindihan na kayo. So, maaari yun ang dahilan. At ang isa sa mga palatandaan dito na napakalapit ng kanilang kaugnayan, yung salitang ginamit niya at tawag niya sa kanila, my little children. Mga munti kong mga anak. Siyam na beses niyang tinawag yung kanyang mga recipient na mga munti kong mga anak. At 6 na beses niyang binanggit yung salitang mga minamahal ko or my beloved. Pangatlo, probably, itong mga sinusulatan niya ito ay hindi lang mga nagsasabing Kristiyano sila at mga malalapit sa kanila, hindi rin sila mga bagong Kristiyano. Kasi kung ating papansinin, binanggit yung salitang narinig ninyo mula pa sa simula. So, ibig sabihin, ito yung mga tao na matagal ng mga nakakilala sa Panginoon. Mga tao matagal ng pinagministeryuhan at pinagpastoran ni John. And not only that, predominantly, sila ay mga Gentile converts. Maraming mga komentarista ay nagsasabi na si Juan ay sumulat talaga sa mga kapatiran o mga Kristiyano sa Efeso. So there was a reasonable suggestion that he pastored at the church in Ephesus before he was exiled into the Isles of Patmos. Alam natin yung kwento, di ba? Si Juan, nung sinulat niya yung Revelation, siya ay ipinatapo na doon sa isla ng Patmos. Bago siya ipinatapon sa isla ng Patmos ng mga Roman authorities bilang persecution sa kanya, siya muna ay naglingkod bilang pastor sa lugar ng Efeso. So, yan ang mga sinusulatan niya. Now, the third question is this. What was the purpose of this epistle? Clearly, one of the purposes is this: to increase their joy by giving them assurance. 1 John chapter 1 verse 4. Maliwanag ulit ang sinabi roon ni Juan. Basahin ko ulit mga kapatid, sapagkat ito'y isa sa mga mahalagang talata dito sa aklat na ito. Isinusulat namin ang mga bagay na ito upang ang aming kagalakan, o sa ibang translation ay ang inyong kagalakan, ay malubos. Unang Juan, Kapitulo 5, talatang 13, isinusulat namin ang bagay na ito upang kayo na mga nanampalataya sa anak ng Diyos ay upang malaman ninyo na kayo'y may buhay na walang hanggan. So, maaari, ang punto rin, sinusulatan niya, mga kapag ipakita sa kanila na kung ikaw ay Kristiyano, may kagalakan ka dapat. At yung kagalakan mong yan ay dapat nag-i-increase, nadadagdagan. Na maaaring merong nangyari sa loob ng iglesia na naging dahilan kung bakit nabawasan ang kanilang kagalakan. Alam nyo, minsan nung bago tayong Kristiyano, excited tayo, di ba? Parang gusto natin nasa church lagi, gusto natin sumasamba, gusto natin nakikita mga kapatiran. Tapos naman tayo na parang may nakita kang kapintasan sa isa, may nakita kang problema sa isa, may nakita kang kakamali ng iba, may nakita kang kasalanan, o maaaring mayroong katuruan na inintroduce ang iba na nagkagulo ang lahat na nito. Nabawasan ang kagalakan mo. Nabawasan yung sigla mo. Ay, ano ba itong pinasok ko? Ang gulo naman, nakapalito naman. Bakit nag-aaway-aaway sila? Hindi ba? Nababawasan din. Natandaan natin, ang bawat iglesia lokal ay hindi isang perfectong iglesia. Mayroong problema dyan. Gumikilos si Satanas para guluhin tayo, para pakawain tayo, para magkaroon tayo ng mga problema sa isa't isa, at para pumasok ang mga katuroan mali na hindi nakabatay sa banal na kasulatan. At yan ay nagdudulot din hindi lang ng kalituhan, kundi nakakabawas ng kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya sumulat ulit si Juan. At sinasabi niya sa kanila, walang dahilan para mabawasan ang inyong kagalakan.
dapat madagdagan pa dahil kung talagang totoo kayo na nagpalataya kay Jesus, yan ay sapat na para kayo maging masaya. Pangalawa, to refute the heresy that caused them to decrease their joy. As I said, there is a heretical teaching that propagated in the church by their former members. So mayroong membro sa loob ng iglesia dati, kasama nila, na nag-propagate ng mga maling aral. Maaaring nakuha niya sa labas, no? At narinig niya, in-introduce niya sa loob. May mga tao na naniwala. No? May mga tao na nampalataya. At dahil doon, gumawa ng aksyon ng iglesia at sila ay didisiplina. Dahil gumagawa ng gulo sa loob, nagtuturo ng maling aral. Yun yung mga talata nito. Chapter 2. Chapter 2, verse 18. 1 John chapter 2, verse 18. Mga anak, huling oras na. Gaya ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Antikristo. Kaya nalalaman natin huling oras na. Verse 19. Sila'y lumabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Sapagat kung sila'y kabilang sa atin, magpapatuloy sana silang kasama natin. Ngunit sa paglabas nila ay ginawa nilang maniwanag na silang lahat ay hindi kabilang sa atin. Verse 26. Isinulat ko sa inyo ang mga bagay na ito tungkol sa mga mandaraya sa inyo. So may mga nakapasok sa loob ng iglesia, maaaring naging miyembro rin ng iglesia, pero naging daan para gumawa ng mga panlilinlang sa loob, nagdaya ng maraming kaisipan, at dahil doon sila ay umalis na sa loob ng iglesia. At ang sabi ni Juan, umalis sila kasi hindi sila taga dito. Kung talagang taga sa atin sila, mananatili sila magpapatuloy sa pananampalatayang tinanggap nila mula sa mga gusto. Now, ano yung mga hymn ng katuruan ng mga taong ito? Unang-una, they denied that Jesus is the Christ in His divinity. Chapter 2, verses 22 to 23. Sino ang sinungaling? Kundi ang nagkakaila na si Jesus ang siyang Kristo. Ito ang Antikristo, ang nagkakaila sa Ama at sa Anak. At ang sino mang nagkakaila sa Anak ay hindi sumasakanya ang Ama. Ang nagpapahayag sa Anak ay sumasakanya ang Ama. So ito yung mga tao, pinagkakaila ang Anak na siya ang Kristo. At ipinagkakaila na ang anak ng Diyos na ito na si Jesus ay Diyos. Na totoo. Pangalawa, they are not living according to their professions. Chapter 1, verse 6. Kung sinasabi natin tayo'y may pakikisama sa Kanya at tayo'y lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Mga tao na nagsasabi, naniniwala kami kay Kristo, nananampalataya kami kay Kristo, pero namumuhay naman sa kadiliman, namumuhay naman sa kalikuan. Hindi maganda ang patutuo sa kapaligiran. They claim perfectionism, pero sa tingin nila, wala silang kasalanan. Chapter 1, verse 10. Kung sinasabi natin tayo'y hindi nagkakasala, ginagawa natin siyang sinungaling at ang kanyang salita ay wala sa atin. They thought that there is no relationship between love for God and love for the brethren. Sabi nila, mahal ko ang Diyos. Pero wala silang pakialam sa mga kapatid nila na nangangailangan, nahihirapan, may problema. Anyway, mahal ko naman ang Diyos. Yung mga kapatid ko, bahala na yan. Pero anong sinabi ni Juan para sa mga tao ito? Chapter 4, verse 20. Kung sinasabi ng sino mang iniibig ko ang Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, siya'y sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita ay hindi maaaring umibig sa Diyos na hindi niya nakikita. Mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita, sabi mo, pero yung kapatid mo naman, kitang-kita mo naman yung kanyang pangangailangan. Kitang-kita mo naman ang kanyang sitwasyon. Hindi mo magawang mahalin. Mahirap intindihin niya, sabi ni Juan. May kaugnayan ang pagmamahal natin sa Diyos at ang pagmamahal natin sa ating kapatiran. Kung hindi mo kaya mahalin ang kapatiran mo, huwag kang mag-asta na sinasabi mo mahal mo ang Diyos.
Yung kapatiran mo ay nakikita mo. Samantalang yung Diyos hindi mo naman nakikita. Tapos sabi mo, mahal mo. So, itong mga tao ito ay nagsasabi, walang kaugnayan ang pagmamahal sa Diyos at ang pagmamahal sa kapatiran. Separate yan. Now, ano po ang ating mission sa pagtatapos? Concluding lessons. Ano muna? The importance of knowledge in Christianity. Remember, brethren, that our Christianity is dependent on what we know and not on what we feel. Ang Kristyanismo ng Biblia ay nakasalig hindi sa ano yung nararamdaman mo, kundi kung ano yung alam mo at naiintindihan mo. Ang ating damdamin ay nagbabago-bago batay sa ating personalidad, batay sa ating karanasan, batay sa ating kinalakhan, batay sa gusto natin at ayaw natin. Ngunit ang Kristyanismo ng Biblia ay nakasalig sa naiintindihan mo. Maaaring hindi mo gusto, hindi mo ramdam, hindi mo feel na pumunta sa church paglinggo. Maaaring maraming dahilan. Maaaring hindi maganda ang gising mo. No? Maaaring meron tao na ayaw mo makita. Maaaring nag-away kayo ng asawa mo. Na kaya, o kaya maaaring nagalit ka. O maaaring puyat ka. Hindi mo feel na pumunta sa church. Pero pumunta ka dahil hindi mo ibinatay ang pagpunta mo sa iglesia sa iyong nararamdaman. Kundi sa iyong maiintindihan na dapat mo siyang sambahin at tupalatin sa araw na ibinuo, ang araw ng linggo. Yan ang kalooban ng Diyos. Alam mo na ang ating prioridad ay hindi ang ating prioridad ay hindi dinidikta ng ating nararamdaman, kundi ng katotohanan ng ating naiintindihan. Ang katiyakan ng kaligtasan ay hindi sinusukat sa ating nararamdaman, kundi sa ating naiintindihan patungkol sa ginawa ng Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo nang siya'y namatay at nagbilay ng buhay para sa kanyang mga tao. Ano? The importance of doctrines in the church. Si John, ina-address niya rito ang mga maling katuruan. Sapagkat ang mga maling katuruan ay nagpo-produce ng iba't ibang epekto sa isipan, sa damdamin, at sa kapayapaan ng iglesia. The false teachers that produced the attitudes and the idea that doctrine was not important. One of their mottos would have been, doctrine divides, but experience unites. Kaya nga, ang kanilang mga katuruan na hindi nila tinignan kung galing ba yan sa turo ng mga apostol, galing ba yan kay Jesus, galing ba yan sa kasulatan, kundi ito ay binatay nila sa kanilang karanasan. Ito yung naranasan ko ito yung nakita ko ito yung naramdaman ko ito siguro ang totoo. Ito yung nakagisnan ko ito siguro yung totoo. Pangatlo, the importance of obedience to God's will as testimony of true Christianity. Ang Kristyanismo ay hindi lang paniniwala na si Kristo ang natatanging tagapagligtas at Panginoon at siya lamang ang daan para tayo tanggapin sa presensyang banal ng Diyos. Ang Kristyanismo itinuturo ng Biblia ay sa Kristyanismo may pagbabago sa buhay ng mga nagsasabing Kristiyano sila. Ito ay isang buhay na sumusunod sa batas ng Diyos, nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Kung ikaw ay nagsasabing Kristiyano, pero ikaw ay lumalakad pa rin sa kadiliman at hindi sa liwanag ng katotohanan, baka ang katotohanan, hindi ka talaga Kristiyano. Hindi mo dapat ikinukumpormiso ang iyong pananampalataya sa anumang bagay. Dapat masaya ka na naglilingkod sa Diyos at naglilingkod sa interes ng iyong mga kapatid. Dapat handa kang mabuhay at handa ka rin mamatay alang-alang sa katotohanan at alang-alang sa katotohanan. Sa pagpapatuloy ng ating
paglinang at pagdukal sa aklat na ito. Sana ang aking panalangin, patuloy natin masumpungan ang kagalakan sa inaangkin natin pananampalataya. Patuloy tayong lumakad sa daan ng kagalakan at maranasan ang kapuspusan at kalubusan ng kagalakan, mararanasan tama sa pamamagitan ng ating kaugnayang personal kay Kristo Jesus. Tandaan natin, ang simula ng totoong kagalakang permanente ay ang pagkakaroon ng kaugnayan kay Jesus. Kung may kinakausap ko ngayon, hindi pa mananampalataya. Ano man ang kalalagayan mo sa mundo, maaaring may pera ka. Maaaring mayroon kang magandang katatayuan sa lipunan. Maaaring kaya mo puntahan ang mga gusto mo puntahan. Kaya mo bigyan ang gusto mo bigyan. Maaaring maganda ang ugnayan mo sa kapwa mo tao. Maaaring may maganda kang reputasyon sa kapaligiran. Ngunit ang lahat ng yan ay walang kabuluhan. At ang kagalakang dulot na ibinibigay ng mga bagay ay panandalian lamang. Ang kagalakan na ibinibigay ni Jesus ay permanente at pangmalakasan. Kaya dapat isipan mo, ang mga palalagayan ng spiritual sa harapan ng Diyos. Ikaw ba'y mananampalataya? Ikaw ba'y ligtas na? Ikaw ba'y may kaugnayan na sa Kanya? Kung wala pa, anong hinihintay mo? Lumapit ka sa Kanya. Sa harapan ng pananampalataya at magsisisi. Natatanggapin mo ang totoong kagalakan permanente. Magpakailan mo sa piling ng Espiritu